Nako ni na may dignidad at sa charot lang, basta yun na yun. Basta makita niyo 5 years from now. Kasi alam ko naman na 5 years from now, ma-achieve ko na yung 1K subscribers. So, sana all. sabi nga ng iba sa mga vlogger dyan, ma-monetize ka lang ni YouTube at may sahod ka na, may pera ka na kapag may 1K ka na subscriber, monetize na yung mga video mo. Hi everyone! So, hello mga ka-YouTube channel! Mag-picture muna ako ha. Pang-thumbnail lang. NANI?! お前はもう死んでいる。 Perfect. So, hi mga guys! Hello mga ka-upaw! Hello mga small vlogger dyan! Sana po supportaan niyo po ako sa aking pag-YouTube channel kasi sinabi ng ibang tao kasi sa akin, nagmukha na daw akong baliw kasi nagsasalita mag-isa, nagsasalita habang naglalakad na mag-isa, kapag nasa banyo, nagsasalita pa rin, kapag nasa kusina na mag-isa, nagsasalita pa rin. Kaya yung mga pamilya ko, yung mga kapitbahay ko, yung mga kaibigan ko, sinasabihan na nila ako na tanga, crazy. Yes, crazy. So I told all of the people's here, I'm not crazy. I'm a vlogger, content creator, Charis. Sa plakpakan natin ating mga kaugalingon. Share! So, ang video na ito ay rated G kasi patnubay ng lahat ng manonood kasi po din yung mga bata dito kasi life moment ko to at ito lang din yung panahon ko na vlog dito sa aking kwarto o kwarto ko to guys. So time ko to na mag-video sa kwarto ko kasi walang nagradyo day. So, yung kapitbahay kasi namin, umaga, kapag magpaparadyo sila, umaga at hanggang hapon. Grabe. So, okay lang. Pero ngayon, moment ko to, kaya samahan nyo ako maghapon dito sa sa room ko. Pero, before we start, makasalit ka. Before we start, mag-lip tint muna ako. An hour later. Kasi, alam niyo, A few moments later. kanina, nag-lip tint ako. Ganyan ng umaga, day. Umaga rin akong umalis dito sa bahay namin. Kasi, sinabihan ako ng friend ko na kagawad na may orientation daw sa aming barangay. Cash for work daw ang tawag doon. Shout out sa mga PWD dyan. So, isa rin akong PWD. Kauuwi ko lang galing sa aming meeting and kauuwi ko lang galing sa orientation. So later on, ibubulgar ko rin sa inyo kung ano yung sakit ko, ano yung pinagdadaanan ko sa buhay. So doon na sa mga panahon na medyo angat niya yung subscriber ko kasi para gusto ko na ibubulgar ko lahat. Yun yung yung malaki na yung mga viewers ko kasi gusto ko marami ang maka-witness noon. So for today's video lang is muni-muni, moment of life ang tawag dito sa akin kasi ako lang isa kaya wala nang iingay. So as you can see, yan, mga damit ko to, nasa carton. So, mahirap lang ang bakla pero laban sa buhay. May mga pangarap pa kasi diba? Ito yung box ko. So, nilalagay dito yung mga dumi na ng buhay, Charis. Ito yung as you can see, dito ko lang pinatong yung cellphone ko. Dito, kaya iniingat-ingatan ko talaga siya mga guys. So, ito yung stand. Gamit ko ngayon is stand lang kasi hindi naman maka-afford ang bayot na magbili ng mga pang vlogger. So ito yung bintana ko.
ito yung mga laman ng bintana ko. Ito, lotion ko yan, perfume ko yan. Ang perfume ko ay si, basahin ko ha. Ang perfume ko ay si Victoria's Secret Vanilla Last, o Last Vanillas, basta, fragrance, basta man, fragrance, perfume, broom perfume. So, 250 ml siya, guys. Kaya, ang baho niya, yung bango niya is parang chocolate. Yes, ang bango talaga. Oo. Ito yung lotion ko. Sorry, yes. Ito yung lotion ko. Olay. Ano lang siya. Ulit, Total Effects, 7 days effect na siya. So, ito yung. So, ito yung mga lotion ko. Ay, mga lotion ko at perfume. Ito yung lip tint ko na ginamit kanina. So, pang-amoy sa Kili-Kili Power. So, check. And then, nung mga nakarang buwan, na ano ko sa face ko nagamit ako ng Skin Perfection. Kasi yung mga pimples ko ay dami-dami na. Pero ngayon, I'm stop using the Skin Perfection because wala na akong kakayahan na bumili niyan. Kasi marami akong mga ligot-got sa buhay, mga utang, di ba? So I put my camera. So hindi ko pa kina-turn ng maayos sa akin. Ito yung paligid ko. Yung mga bag ko to, Charles. Yan yung bag naman kay John Sport yan, Charles. At yun yung kabilang gamit ko. So as you can see in my room, kaya madilim, kaya hindi siya hayag-hayag kasi wala yung bombilya. So wala yung bombilya namin, guys. Kasi hindi ako makabili kasi wala akong pera. So, it's okay. So, ang laman pala ng box, mga guys, is mga makeup kit ko. So, hindi nyo natanong, ako po ay makeup artist. Charis, yes! I'm proud na ako po ay marunong mag-makeup. Hindi naman ganun kaganda, pero may mga bride, yung kinakasal, marami-rami rin akong na-make-upan, guys. So, that's all in my room. So, hindi ko na siya ipakita yung laman ng higaan ko kasi nahiya ako. Charis! So, nabanggit ko kanina, nakapag-video ako ngayon, pero hindi ko muna kayo itour sa bahay namin, mga guys, mga madlang people, so mga itkabulaga, Charis. Hindi ko muna kayo itour sa bahay namin kasi wala na akong time. Kasi I'm so tired. Nag-video lang ako kasi Gusto ko, kasi it's time, sa sinasabi ko kanina, panahon ngayon na pag-video ko kasi walang ingay sa paligid. So, ako lang nagsasalita ngayon dito sa yung barangay, Charles. So, next time, itutur ko kayo sa bahay namin. Kung saan yung CR namin, kung saan yung sala namin, saan yung TV namin. Pero actually, guys, meron kaming TV pero sira. Story Sira yung TV namin. Hindi ko alam kung bakit nasira yun. Pero pagbili ko noon, Makati ko siya. Makati yung, wait lang kasi. Nabili ako ng TV noong nagtatrabaho pa ako. Okay pa yon, gwapa kayo, maganda siya. Maganda yung quality, pero pagdating sa bahay nasira. Hindi ko alam kung bakit nasira. Kasi yung kasama kong pasahero, pinatong niya yung bag niya sa TV ko. Hindi naman ako nakapagsalita kasi nahiya ako. Kasi malaki yung tao, baka suntukin ako, diba? So, it's better to shut up. Charis. So, yung nilagay ko doon is yung ginamit ko kanina. Diyan ko nilang nilagay kasi gagamitin ko pa mamaya. Ayan. So, ano lang ngayon, ito lang, life of moment. So, kanina guys kasi, natagalan akong pag-uwi dito sa bahay namin kasi, may meeting kami sa PWD, and then, ang tagal natapos, nakauwi na kami, alas 11 na, and then, kumain, at saka nag-video, Charlie. So, sana po, sa madaanan na tao nito sa aking video, sana po isa mag-subscribe kayo, kasi, alam nyo guys, gusto ko mag-part 2 sa video na to, pero laban lang, Ben. Alam nyo kasi mga guys, listen, Charlie, carefully.
sa vlog na ginagawa ko, sa araw-araw na ginawa ko, inspirasyon ko ang mga kagaya ko, mga bakla na mahirap mag-voice out. Charis. Oo. Ano yung mga PWD, mahal ko sila kasi isa rin akong PWD. So, mamahalin ko sila, tutulungan ko sila kapag kapag dadalhin ako ni YouTube sa magandang posisyon sa buhay. Yes, ito yung isang goal ko sa buhay. Tutulungan, magpa-happy, at ma-happy. Ganun lang sa buhay. Kasi, kung sa tingin niyo ay inarte lang ako, kasi mahirap, bakla, wala marating sa buhay, pues, nagkamali kayo sa sinasabi ninyo. Ginagawa ko to na may lakas ng loob. Ginagawa ko ito na may anong tawag doon eh? Gibuhat na ako na may dignidad. At siya basta yun na yun. Basta makita niyo 5 years from now. Kasi alam ko naman na 5 years from now, ma-achieve ko na yung 1K subscribers. So, Sana all. sabi nga ng iba sa mga vlogger dyan, ma-monetize ka lang ni YouTube at may sahod ka na, may pera ka na kapag may 1K ka na subscriber, monetize na yung mga video mo. Pero ako, sa ipinapakita ng ibang tao kasi dyan na mahirap ko daw abutin yung 1K, mahirapan daw ako na abutin yung posibleng maabot ko sa buhay. Pero may awa naman ang Diyos, baka ibigay niya sa akin yon, 'di ba? So I hope suportahan niyo ako sa journey na ito, mga kaupaw na bayot. So kasi hindi ko magawa yung mga sinasabi ko dito kapag hindi rin ninyo ako tutulungan. So as you can see mga ka-viewers, sa wait lang, mag-turn over sa to. A few moments later. A few minutes later. A few inches later. 12 seconds later. 3 days later. 3 weeks later. Many months later. 6.5 hours later. 1 eternity later. 2,000 years later. So ayan mga ka-YouTube, mga small vlogger dyan sa all over the world. So I'm here in front of you to feel the moment of our life. So as you can see our title here, so this is the life of my moment. So life na moment ko to, hindi ito life na moment ninyo. So I hope suportaan niyo po ako sa journey na ito. So ayun. So hanggang dito na lang siguro yung video ko kasi medyo mataas na. And then yung I'm sorry po, patawad po kasi yung boses ko ay nasa huli na or nasa una, at yung at yung bunganga ko naman may mouth is na nasa ulahi. So parang bulag na sila. So separated in each other. So pasensya na kasi yung gamit ko kasi ng pag-vlog is yung cellphone ko lang na na personal phone ang ginagamit ko sa pag-YouTube ko kasi hindi pa ako makabili ng mga gamit kasi gusto ko someday makabili din ako ng camera kasi gusto ko talaga mag-vlogger guys kasi gusto kong tumulong. Ganun lang yung punto ng buhay ko. Gusto ko mag-vlogger, gusto ko mag-content creator, gusto ko kasi gusto kong tumulong. Ganun lang. May gusto, kaya laban. Siya, diba? So, yun. So, hanggang dito na lang. So, that will be all. Thank you for listening me. So, I hope
you like my video, and please like and please share my video 100 times kung pwede, charis. And please don't forget to subscribe, and please click bakit ganun? Dapat ano lang. Please click ganon. Please click, 'di ba? Mas maganda. Please click the notification bell. Yung button bitaw basta ganun yung forma, ganyan at saka may ano doon side to side, 'di ba? Para always and parati kayong updated sa mga video ko na ina-upload at na-upload ko na. And please guys, please share my video kasi gusto ko hindi naman gusto ko na talaga. Gusto ko lang dumami yung viewers ko. And then, maraming salamat and thank you so much sa pagtangkilik ninyo sa aking channel. And bye-bye! Annyeonghaseyo! Kamsahamnida! Kapungka! And thank you I love you all. Saranghae! Bye-bye!